Dito? Wala eh. Tanaw-tanaw ra ka dito na nagsugal. Ah. Murag na may madyo. Ang birthday girl. Wala, gitara. Happy birthday. Kantay pag birthday ya. Happy birthday to you. Birthday na yung isa? Si Kuan nung si Linda. Matao kay Wala pa ko yun. Baya ba to? Palo? Maluto to. Sa? Di pwede ako ato musod na lang yun na to kay. So, gagayik mo. Ha? Gagayik mo. Jadi di mo kasulis ka na? Makasuod ang sakyanan, narira tayo rin sa tuwan. Parking at pangyata. Karang, sana. O ano, kita na makaparking ka? Okay. Ito, ingredients kina. Ano na niya? Sama ni. Sunod lang anong Nalalang mo ito eh. Pura-pura. Gabitas ha. Yeah. Kalupin mo, hindi tayo. Ano na eh. Balik sa Tasagi. Ay, ara, ratas gasoline station, what? Parking? Kanahan na ito, Ah, Guabay. decision na gano'n kay kamay nga na niya. Makaparking dyan. Ano man? Dari lang tao. Sige Ah, man. makapark. Sige. Ari na kung ligurog para kita. Ah, yes, kilig na. Ah, the best. Balitan yung restriction. Balik ko. Kailan niya na bila? Gusto ko na. May kwarta. May kwarta ya, oy.